Tanggal. Ubos lahat. Lahat ng katawan niya linisin mo. May asawa ka na. Yung totoo. Ito, wala na tong asawa ha. Tanggal. Tanggal. Konting detalye lang kinuha ko sa'yo ha. May trabaho ka sa mo. Hindi ko natatanungin ang pangalan. Hindi ko natatanungin trabaho niya. At hindi na rin kita tatanungin. Tanggalin mo ang kaiingit mo sa kanya ha. Tanggalin mo ha. May bata ka pa ba o matanda na? Yung totoo. Pipilipitin ka sa loob ng katawan niya pag hindi ka nagsalita. Kung yung tanong ko lang to, bata ka pa o matanda ka na talaga? Matanda na po. No, sige. Hindi kita pagbibigyan kita. Magkakilala kayo nito? Kakilala mo siya? Opo. No, sige. Etong araw nito, nasaan ka ngayon? Anong ginagawa mo? Nasaan ka Nasa ngayon? bahay po. Nasa bahay ka? Opo. Sino kasama mo sa bahay niyo? Sino? Ano po panganak ko po? Oh, sige, tanggal. Okay na yan. Sapat na yan sa akin. Maligaya na ako doon sa tanong ko. Sige ha, nasa bahay ka ha. Kasama mo yung mga anak mo. Itong ginagamot ko nandito siya sa harapan ko. Hey there, Wala siya sa bahay nila. Nasa subscribe bahay to my namin channel sila. and also Bibigyan press kita. this Alisin bell mo ang icon. ingit mo ha. Magkaibigan, magkalapit lugar lang ba kayo? Opo. Oh, sige, alisin na. Tanggal. Cut! Ubos! Gagaling na to, hindi pa. Gagaling na po. Oh. Magkukulang pa hindi? Magkukulang pa ba hindi? Aray, aliko po. Oh, sige, pagbibigyan kita. Lahat naman na kasi nungaling na lumalabas na sa inyo eh. Sige, pagbibigyan kita, pero kaawa ka ng Diyos. Gagaling to, hindi na? Gagaling to, sa araw nito, o hindi pa? Galing na po. Sige, ayoko na ha. Tama na ang away ha. Lahat, patawarin ka ng Panginoon sa iyong ginawa kasalanan sa taong ito. Ito wala ng asawa. Ikaw may asawa ka pa. Ikaw nasa pamilya mo siya, wala. Ha, naintindihan mo? Sige, tanggal. Lahat, ubos, lahat. Meron pa, wala na? Meron pa, wala na? Meron pa po. Tanggal. Bagay mo naman magtanggal. Maawa ka rito. Sobrang tanda na to ni nanay. Nasa bukirin na lang to. Naghihirap. Pagbibigyan ka ng Panginoon, ganyan kabait ang ating Ama. Sana patawarin ka sa iyong ginagawang kasalanan sa matandang ito. At patawarin ka ng iyong mga anak sa sobrang kasamaan ng iyong puso at inggit. Number 1 yan, sinasabi ko sa mga tao. Alisin ang galit, inggit sa iyong kapwa. Tinutukso ka ng demonyo para gumawa ng kasamaan sa iyong kapwa. Tatanungin ko kayo, ulit-ulit kahit sino man nanonood sa akin, nasisiyahan ka ba sa ginagawa mong kasamaan sa iyong kapwa? Una. Pangalawa, nakagawa ka ba ng kabutihan sa iyong kapwa dahil ikaw ay mapangmigtas o mapanghusga o judgmental? Wala ka bang kasalanan sa aking Ama sa isip o sa salita sa gawa? Tigilan niyo yun. Kasi bakit? Binebenta niyo ang katawan lupa niyo sa impyerno. Lahat tayo ay makasalanan. Hindi tayo perfecto kahit sinong tao, kahit kasama na ako doon. Nawag Panginoon Kristo ang maghari sa ating buhay. Huwag hayaan mamutawi sa ating isipan at puso ang galit at inggit. Maging patas ka sa Panginoon at ibibigay naman ng Panginoon ang nararapat para sa iyo. Makontento tayo kung may anumang meron tayo sa buhay. Hindi ka gusto ng Panginoon na maghirap tayo. Sana maging payapa ang ating isip at puso dahil darating ang panahon, kukunin rin tayo ng Diyos at maganda doon sa langit. At hindi na tayo maghirap at mag-isip ng anumang kakainin o anumang bagay na dapat natin gawin. Andun na sa langit lahat. Tanggal. Pero pa wala na. Wala na po. Sigurado. Huwag ka nang babalik sa kanya ha. Pagbibigyan kita bilang instrumento ng Panginoon. Kapayapaan ang aking dala para sa iyong puso't kaluluwa. Patawarin mo siya sa iyong ginawang kasalanan. Sana mapatawad ka ng taong ito sa ginagawa mong kasalanan sa kanya. Alisin mo ang inggit sa iyong puso't isipan. May asawa at anak ka pa. Ito, may anak na siya, wala na siyang asawa. Manahin ka. Naintindihan mo? Huwag ka nang gagawa ng pagkakasala sa aking Ama. Dahil pag inulit mo to, ang demonyo na sinasamba mo. Gusto mo bang bumalik lahat ng sakit mo sa iyong mga anak? Ibinebenta mo sila sa impyerno. Ikaw ang kusang nagbebenta bilang ina nila. Naintindihan mo? Ikaw ang haligi ng tahanan ng Panginoon. Ng tahanan mo. Ikaw ang liwanag. Bakit mo tinuturuan maging masama ang iyong kapwa at sambahin ng demonyo? Huwag ang aking Ama na si Jesus at Nazareno, ang Ama sa langit ang sasambahin at bubukan ng iyong bibig. Magpatawad ka. Kung ano man kinainis mo sa matandang ito, wala kang karapatan na pangunahan siya. Naintindihan mo? Lahat tayo ay pantay-pantay at pag-ibig ng Diyos. Kailangan hindi nasasakit ang kanyang leeg.
Hindi na rin sasakit ang kanyang mga mata. Naiintindihan mo ko? Salamat. Lumayas ka na sa loob ng katawan niya. Hinto mo yung kamay niya. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin mo ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Bilang. Anong pangalan? Ito na ito. Suot ang tsinela. Meron ng kamay. Relax. Di ba pantay na? Nakita mo to? No? Di ba kanina mahaba itong isa? Di ba sinukat ko pa nga to sa ganyan, di ba? Di ba sabi ko mahaba, di ba? Subukan mo ipantay ito sa taas. Okay na. Relax. Steady, katabalay. Straight, straight. Bilaw, bilaw. Bilaw. Relax. Bulog. Yung video natin. Teka rito na. Huwag mo putol. Putol? Hindi. Teka rito na. Sosok kasi na natin to para update. Ilan? Mababa pa pala. Last night. Tayo na eh. Okay. Ganyan lang. Dikit ang palay. Huwag mo masyadong mild lang. Kukunin ko lang ito sa ulo mo. Tumunog na. Very good. Upo. Galaw nyo leg nyo. Anong pakiramdam nyo? Masakit pa? Hindi na po. Yung tenga nyo. Wala na. Leg nyo. Tumunog po. Yung kanina tumunog. Ngayon tumutunog pa. Sige, galaw nyo. Dahan-dahan lang na eh. Huwag nyo biglayin. Mababali yan. Sige. Tingala. Tingala. Alam ba yung tingala? Yan. Baba. Dahan-dahan. Hop. Tama na. Straight ulit. Kulang pa yan. Sige, sagad nyo. Kabila pa. Huwag nyo sa may katawan. Leg lang. Yun. Bumulog na. Sige, galaw nyo ulit. Sige, yuko. Kabila. Leg. Kabila. Masakit. Yung mata nyo. Pagkaramdaman nyo. Pikit nyo ulit. Tapos dalaan nyo bulat. Tingnan nyo kami kung... Tingnan nyo pala yung mga anak nyo kung pogi na sa paningin nyo. Pogi Hey na ba? there. Subscribe to my channel Tanong na eh. and Sagot lang. also Oo, press hindi. this Pogi ba yung bell anak nyo? icon. Pogi naman ako. Ano? Ang tingin nyo? Ano yung tingin nyo sa mga anak nyo? Lumabo ba yung mata nyo? Lumiwanag? Kasi po ito. Hindi. Sagutin nyo lang tanong ko. Lumiwanag ba o hindi? Liwanag po. O ngayon sagutin nyo. Ano naman yung sasabihin nyo? Kasi ano po ito? Ano to? Yung sinabi nyo kanina, ano po yung hininto ko? Imbes ang umat Ang mata kasi lumuluwang parati. O ngayon, Yan po. tingnan mo. Parang may ulap po yung mata ko. Ngayon, may ulap pa ba? Ano. O, kung tingin kayo ng camera. Sabi ni nanay, lilig niya daw, ito laging sumasakit, lagi daw mabigat, tapos lagi daw lumuluwa para daw may ulap na umaharang. Ngayon, nay, tanong kita, may ulap pa ba? Wala. Yung leg nyo, masakit pa hindi na. Taas nyo itong balikat nyo, kung masakit. Taas na kamay na, pag sinabi taas. Okay, suntok nyo. Si nanay, wala ng asawa. Yung nasa ng katawan niya, may asawa pa. May anak din siya, syempre. Yung may anak din. Si nanay nandito nagpapagamot. Wala siya doon sa bahay nagagalit sa kanya na inggit. Ayaw nyo na po yun. Sana patawarin siya ng Panginoon. Ayaw ko po ng away. Gusto ko yung tahimik lang at magdasal. Ano lang po? Ano pakiramdam nyo na eh? Mabigat magang. Bagang na po. O lakad na kayo. Subukan nyo maglakad. Bago kayo busan. Hindi naman malakas pa yan. Ano? May pakiramdam na eh. Bagang na po. Sipa kayo na eh. Tapos galawin yung mga kamay nyo. Kunyari na. Ano kayo? Asaw. Nagagano. Okay. Sipa nyo na eh. Sa akin kasi po, ang sakit-sakit ng ano ko. O, ngayon? Sinusunod po. Okay, masakit. Paa nyo. Ngayon, wala na. Pagpag na eh. Kabila. Talong kayo. Mabigat. Hindi. Tumatalo na si nanay. Kanina hindi tumatalo. Yung lang na eh. Sa pangalan ng Ama. Yung lang na eh. Sa pangalan ng Espiritu Santo. Ano po yun? Sa pangalan. Pagpag na eh.
Sumpit nyo ulit mga kamay nyo. Ginay nyo ulit. Mabigat, magang nay. Hindi na po. Hindi na yung sakit. Hindi na masakit yung mata nyo. Wala na. Ano masasabi nyo sa Panginoon? Salamat po. Sa Panginoon kayo magpasalamat ha. Magaling na, hindi na lumuluwa mata nyo. Hindi, wala na yung ulap. Yung parang sinasabi nyo, parang may nakarang. Tapos yung leg nyo, hindi na masakit. Hindi na po. Tingala. Tapos nga. Kunya, may kinunguya kayo. Wala. Dito sa panga. Wala. Dito. Wala. Leg. Gilaw. Ano? Magang. Mabigat. Sipa. Okay na. Ilan taon na kayo, Nay? 73 po. Okay, tamo. 74 na. Magsa-74 na si nanay. Trabaho lang. Magkagano'n ng ano. Kita mo, pinahirapan pa siya. Nasakit niya. Kanina, mabigat ang paa niyo. Di ba kanina, Nay? Ngayon, magang na. Masakit po kasi po. Para sinusunog ang paa ko. Para daw semento yung paa ni nanay. Ngayon, parang masakit pa. Hindi na. Wala na sakit. Sigurado. Wala ditong biruan na ha. Walang camera text dito. Walang ano dito. Baka sabihin, binayaran niyo ako ng pambayad ng ngipin ko ha. Bibit mo to ha. Donation lang to sa akin. Hindi ako naniningil ng ginagamot ko ha. Sa kanila lang yun. Tanong. Anong lumabas sa kamay nyo na yung nakita nyo nakapikit kayo? Dugo. Hanggang saan tumulo yung dugo na yun? Ito. Hanggang saan? Hanggang kamay nyo? Tandaan nyo po yung kamay ni nanay Hey ha. there. Wala pong sugat Subscribe yan to my kahit channel. katiting. Pero daw, And yung also nakapikit press daw this siya, bell ano icon. lumabas na Dugo. maraming dugo sa katawan nyo. Tumatagas yan sa katawan nyo. Ito. Hanggang umapaw daw yung dugo. Yan ang sinasabi ko nga sa inyo sa spiritual. Matanda na si nanay, 73. 3. Habang nakapikit daw siya, nakikita niya daw yung dugo umaagos. Sabi niya, nabutas na daw yung kamay niya. Kita niyo yung kamay ni nanay. Kahit katiting, wala. Nagbago na yung mukha niyo, nay. Wala na kayo sakit talaga. Kaya, maraming salamat po, ha? Salamat po. Okay.